Hello everybody! Welcome to Frenchipino Baking, and my name is Michelle and I will be your sous chef for this baking class. So we're very happy to have you with us and we're really looking forward to our class tomorrow. So we just need to start our preparations for the ingredients that we will need tomorrow. And now, I advise you to prepare this roux. Ito po yung roux na tinatawag natin na magpapalambot ng tinapay natin para bukas. Okay? So, kaya namin ito pinapagawa sa inyo ng mas maaga para bukas dire-diretso na tayo sa pagbe-bake natin. So, itong tinatawag na roux or Tangzhong, dalawa lang naman ng ingredients na kailangan. So, ito is flour. So, hindi nyo na masyado makikita. You can use bread flour or all-purpose flour. 25 grams po yan. And then, hahaluin po natin sa 125 grams of water. So, whether filtered or tap, kayo na pong bahala dyan. Kabisado nyo naman po kung anong tubig ang gusto nyo ilagay. So, ang kailangan natin gawin ngayon ay ilalagay natin sa kung saan natin iinitin ang ating roux. So, yung itong flour at saka yung tubig, ilalagay natin sa kawali. So, yan, papakita ko sa inyo. So, importante na bago natin siya painitan is kailangan natin siyang haluin. So, kailangan natin haluin ito para mawala po lahat ng lumps. Ayan, hinahalo ko So, mamaya, pagka wala ng lumps, papakita ko sa inyo. Okay, so kailangan maging pino siya at walang lumps na makikita bago natin siya isalang sa ating kawali. Okay? So yan, wala na siyang lumps. Ngayon, lalagay na natin siya sa kawali. Hindi nyo makikita. Pero ayan, okay. So, punta na tayo ngayon sa kalayan. Papakita ko sa inyo ngayon yung ating roux. Ayan, wala na siyang, hindi ko alam kung nakikita nyo. Okay. Wala na siyang lumps. So, ngayon, ilalagay na natin siya sa kalan. Sisindihan natin yung kalan. Medium-high heat lang po. And then, gagamit tayo ngayon ng wooden spoon para hindi makaskas yung yata. Natin siya haluin ng tuloy-tuloy para lumapot siya. Ayan. Okay? So, mga 3 to 5 minutes po lalapot na yan. And then, yan po ang ilalagay natin dito sa ating batter para sa tinapay natin. Okay? So, papakita ko sa inyo kapag ready na siya. Parang paste na yung consistency ng ating roux. Okay? So, malalaman natin kapag ma-ready na siya, kapag hinawi natin yung substance, makikita na natin yung ilalim ng pan. Ayan. Okay? So, this is ready. So, ayan. Ito na yung finished product natin na roux. Nilagay ko siya sa blue na bowl para makita nyo yung finished product. So, ito, kailangan natin palamigin and bring it to room temperature bago natin simulan ang ating pagbe-bake. So, pwede nyo po siyang ilagay sa ref, pero pagka magsa-start na po tayo magluto, ilabas lang po natin. So, that's it. So, we'll see you tomorrow. I'm very excited. So, get ready at saka let's enjoy our class. Thank you. Bye!